Hey guys, quickie unboxing lang tayo. Matagal na hindi nag-upload dito sa YouTube. So yun, meron daw bagong kalakal ngayon from Tesuka Production, made in Japan. Siya. Teen toys ng Astro Boy. Hindi, ito ako. Ito yung mga certification niya. Ayan siya. 1,935, 5,000 yung ginawa. Yan. Actually, ito, nabili ko to sa tao. Ngayon, tawag dito, simula daw nung binili niya, kinip niya na daw sa sa dark na lugar, parang gano'n. Pina-vintage niya. Na may binigay pa siya sa akin. Columbia Picture, 1983. Ewan ko kung ano to, ano kaya to? Hindi ko alam kung ano to. Space Hunter. Made in USA. Thank you. Dito. Okay, check natin. Wow. Wow. Grabe, ang bigat. Ang bigat nito. Alarm clock siya. Tesuka Production, made in Japan. Hindi ko na siya pagaganahin kasi wala akong battery. Pero this is a brand new. Pero paano niya napamint to ng ganun, ano? Yan siya. Si Astro Boy. Malamang to. Pinapasok to dito. Yan. Tapos pag nag-alarm siya, malamang iikot to. Yan, ganun. So yun lang. Meron pa pala. Isa dito. Wait lang. Ano rin? Made in China siya, pero ano siya, tawag dito, rare na yung figure niya. Bago lang pero naging rare kasi konti lang yung ginawa sa kanya, limited edition lang. Teka lang, pakita ko sa inyo, wait lang. Ulit. So, sa interesado, PM nyo lang ako dito. And, ano yun? Ito. Ito siya. Astro Boy 750. Limited edition. Tapos, 150. Tapos, handmade siya. Inspired by Japanese by Neil. Nakikita nyo ba? Yan. Tapos, design in the US. Pero made in China siya. Pero okay lang. Hard to find na rin to eh. So, ayan guys. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakafollow sa page namin, please like and follow my page and toys. Maraming salamat. I love you all. Bye-bye.